preska ng mga balita, updates sa mga incident kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Upod ninyo si Aksyon Fred Salangka. Mayong aga Pilipinas, mayong aga Negros Occidental, kag syudad sang Bacolod. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa Action Reports first portion, mga ka-aksyon. Sa ngalan ni Aksyon Fred Salangka, ako naman ang inyo sining ka-aksyon, Aksyon Rex Cantong. Aksyon Radio. Kamusta nga to sining mga ka-aksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod, kabayon tang maganubo pagid ang aton sining COVID-19 records sa umpisa na kahapon na biga matamat na nubo kag ti basi karon nga adlaw maganubo pagid ini mga ka-aksyon. Depende pa sa sitwasyon sa sining adlaw mga ka-aksyon. Kamusta nga ito sining mga ka-aksyon sa probinsya sang Negros Occidental, kabayon tang Ox lang kamo sa sining mga inoras, tubtob kita sa tak ng alas 6 diri sa inyo sining palatuntunan. Aksyon Radio. Sige sa sining mga inoras ang aton sining mga balitaan sa sining aga sa balita sa Kapitolyo. On standby si Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Radio. Ini may kangtanan sa sa Negros Occidental naka-record sang tatlo ka mga sunod-sunod nga adlaw nga pagnubo sang COVID-19 cases, apang may 8 ka bag-o nga nagkalamatay. Aksyon Radio. Samtang sa balita sa Bacolod City Government Center, gabalita ni Aksyon Dale Salazar, ginaprubahan ang resolusyon nga nagpangabay sa City Legal Office nga imonitor adlaw-adlaw ang operasyon kag aktibidad sa mga beach resort sa Sumag River. Aksyon Radio. Samtang sa balita naman sa BCPO, gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, ini may kangtanan sa mga midyaho nakabulig sa pagsolbar sang kasong hit and run sa 60 anyos nakaligad nga sibana sa highway sang Barangay Alihis sining syudad sang Bacolod. Aksyon Radio. Kag pinaka-latest nga reporto, banwas ang hinubaan, gintayog sang magnitude 2.6 nga linog las 2:51 sining aga mga ka-aksyon. Aksyon Radio. Mga mustata tunguron sa banwas ang hinubaan, ini may kangtanan sa pagtayog na naman sang 2.6 magnitude nga linog sa among banwa. Aksyon Radio. Wala man kuno sang naka-record nga halit sang tugas ang linog, kag wala man sang may ginapabot nga aftershock mga ka-aksyon. Sige, karon dugay-dugay aton dugangan ina sa aton sini nga pagpangalagad. Aksyon Radio. Kag plus sa mga balita nasyonal sa sining adlaw mga ka-aksyon, ti ang mga experts nagpabutyag nga ang sitwasyon sa Bicol region mga ka-aksyon daw makabig kuno nga daw India ang sitwasyon sa Bicol kung ang COVID-19 nga kaso hindi contaminated ang ining kaso mga ka-aksyon, no? Tiga pangabay diri ang pila ka mga otoridad nga dapat ma-contain ining pagsaka sang COVID-19 sa among lugar, kay kun hindi ini agapan gilayon makahimo kag mahimo nga India experiences ini mga ka-aksyon. Aksyon Radio. Kag sa pamulitika si Coco Pimentel nagpabutyag ang PDP laban party mates hindi maka-pressure sa kay Duterte nga magapapili bilang Vice Presidente. Aksyon Radio. Kaya daw may ginakuno-kuno nga Duterte mo, pero sining sang PDP laban hindi sila maka-pressure sa presidente karon nga magpapili bilang Vice Presidente. Aksyon
Radio. Inday Sara Duterte may yara nga trip sa Manila, mga kaaksyon, bat ini personal nga leave sang Davao City Mayor. Aksyon. Radio. Ay, pertino ginabantayan ng giho. Sige, pila ka mga balita pagid karon dugay-dugay aton hibaloon sa pagpangalagad sang Aksyon Reports Morning Edition. Daligid lang mga kaaksyon na standbyan ay kay matagtapila ka mga commercials din balikan ko kamo sa dili ginamang madugay. Aksyon. Radio. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naligo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo kanto, sus, sa pakatuig. Kamo pa ni Magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Desisyon 2022 sa Aksyon. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagdudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga
Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Radio.
Aksyon Reports, first portion. Pabalik na diri sa atong sining pangalagad Aksyon no Radio Philippine Standard Time las 4:45 na nga aton oras. Luwas sa hinubaan nga gintay og kay nasang kagahon sang linog mga kaaksyon ang banwasang or syudad sang Sipalay ang gintayog man kagabi mga alas 7:47 mga 2.0 no lapitay lang hinubaan kag Sipalay ang Sipalay 2.0 alas 7:47 kagabi Miyerkules tiktonik ang origin wala pa man sang halita nga natugang pagtayog kag ang aftershock sang among linog. Kag buwas gali ang syudad sang Bacolod may palimton si Mayor Emilio Lunardia nga magahiwat or postpone ang kahiwatan sang ika-83 nga Bacolod Charter Day Celebration buwas nga adlaw mga kaaksyon. Inang mga adlaw sang paghanduraw mga kaaksyon amo naging pabutyag ni Mayor Emilio Lunardia nga postponda na ang ika-83 nga Bacolod Charter Day Celebration bangod sang padayon nga pamahog sang COVID-19. Kantuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol manghisayod kita sang sitwasyon sang palibot sang syudad sang Bacolod. Balita sa patrol. We have Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Hi, good morning, bye. Good morning. Ba, damayong imo nga bugtaw. Yes, Aksyon Rex, no? Mas mangin manami kag maayo pagidang aga. Kung ari ka diri sa Bacolod City Public Plaza, damo nagahapag jogging. Nagadagon-dagon pakadto sa Comelec office. Okay, damo da subong. Amo na sila subong Aksyon Rex, no? Temprano pa, temprano pa nga magapa-rehistro. Mas mayo man kung aga pa, ti makauna gid sila sa pila. Galing kay ti subong niya kung mag-abot kag maghingagaw ka. Abaw, ara ka na dampi Aksyon Rex sa may area sa CIDG office. Dara na sila sa Dalom, no? Dara na sila sa Dalom. Ari na sila gintago-tago sila kay kung lawi gid man makita sila kung sa babaw sila gahilira mo. O gani man kaga babaw init pa. Ate gaugtas man ang grupo sang Task Force Disiplina. Kaya ari dire sila sa babaw kung sa dalong ya. Hindi sila masyado matalupang dan sang media kaga of course hindi matalupang dan sa mga tao so ang ginahimo nila mas maayo siguro rekta na lang ka kita diriya skilid sang CIDG ro pa pilahon. And at the same time hasta na sila ya Aksyon Rex so may baligya bala sa mga bulak da likod mismo sa Bay Center, no? Pero subong nga aga Aksyon Rex ang pila ka mga small businessmen gabaligya kape, gabaligya face mask, gabaligya face shield. Ari naman of course, no? Kaya yung ibang reaction na Rex, ang kalabanan kagampakal diri ang face shield mo, kaya yung ibang gadalagi dya face mask. At yung iba niya diri action na Rex, ang gabaligya man sa face shield. Ibang gani diri bago ka lang abot, lagsun ka mo sa mga nagabaligya. Tambal ya, sir, hindi ka pwede ka sulod sa Comelec kung way ka face shield. Bakal ka di facial, sir, bakal ka di gusto mo mga gusto mo dalang takada kape? Amo nang mayo da. Amo ning mayo di. Kapin pagid ang nag-serve sa imo Aksyon Rex nga kape mayad man. Kag makasiling ka balayang nag-serve gid ha? Oo, kag mamba sa imo yang sir, namits man ang kape. Namits kay kamumot sa imo bago kang ligo. Amo na. Ang narakbay karon sang Bacolod City Public Plaza sining Aksyon Rex. Nag-aamat-amat naman ang pag-abot sang pila ka mga salakyan di pasahe. Diri na ang talabuan mo kung rikas dalom sa pero damo-damo na sakyan as of this broadcast time? Yes, Aksyon Rex. Hindi gid man namo nakadamo kundi yan nag-aamat-amat pagkaligid lamang Aksyon Rex, no? Arakas dalong sa police station number 1 kitanta diriya kagina Mandalagan, Sambanago, diriga standby. Ang going sa south pakadto sa barangay Sumag punta taytay nga sa lakyan Aksyon Rex, no? Kagang iba naton nga mga kauturan
Bumaga ang nag-drive sa taxi aris kilid man Aksyon Rex sa may dalan sa Gonzaga nagahulat man sa pangapasahero. While ang iban diri Aksyon Rex of course panglakaton gid lamang ang iban gahulat man sa mga salakyan, especially mga e-bike, tricycle. Ipanginyadi pa ni Aksyon Rex subong nga aga. So, amani nga pila ka mga laragway karon sa syudad sa Bacolod, particular ang downtown area, ang Balyacar Transit Aksyon Rexo. Sako man niya diri kay sige na biyahe nila. Mga esensyal ng ginakarga nila. Mga ultimo nga pasero o gid Manila ginapasakay. Ang mga ultimo way ginapasakay. Ang ginapasakay lang diri kalabanan Aksyon Rex mga medical health workers. Mga medical health workers. Sila tanan ka parking subang bala Aksyon Rex sa may marker bala o kung tubang nang may marker sa Luzuriaga sa may public plaza. Yes, Aksyon Rex no. Kilid sang San Juan diri sa may marker diri ka hulat Aksyon Rex kaga mayo pa kay mayo man kay aga pang series bus no. Gani man aga pa ni sila. I think hindi ko magsala mga alas 3 parang guro ka was na ni sila. Gani paman gani diri Aksyon Rex sa mga posible tanan nga ruta nila may mga bus na sila. Oo, halos pila ka mga major nga mga barangay ang gilakadto na Banago, ang area sang barangay Estefania, Fortune Town, going kabas babaw pa area sang Granada, barangay Mandalagan kag barangay Batam, yara man Aksyon Rex no. So para man nga observations ang patrol sining aga kaga ini ang ginadulong man sa inyo sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C nga papakod nga papas Aksyon na ni Kirao ang kaaksyon nyo Aksyon Alvin Grabaon sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Reports First Portion. Thank you. Salamat gid Aksyon na Alvin Graba, balita gikan sa patrol no, sitwasyon sang palibot sang syudad sang Bacolod sa sining adlaw sang Huwebes ika-17 na sa bulan sang Hunyo tuig 2021. Aksyon Radio. Sige, pagkarunan ko na dugay-dugay ang iban pa nga mga balita plus ang inyo sini nga mga mensahe, mga kaaksyon. By the way, sa pinaka-latest nga report angot sa COVID-19 sa bugos nga Western Visayas, naglabot na sa 57,373 ang kaso sang COVID-19 sa Western Visayas matapos nga nadugangan kahapon sang 662 ka mga kaso. Ang probinsya sang Iloilo nagpanguna, nag-overtake na siya sa may pinakamadamo nga kaso nga naglabot sa 140, tapos ginsundan sa Antique nga 29, ang Negros Occidental isa lang na nabawa no sang Antique ay perte. Negros Occidental 98, ang Bacolod isa man ang ginubo sini no. Bacolod City may 27, ang Iloilo City may 87, Aklan 76, Capiz 42, kag Guimaras 23. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:54. Dali lang kay mahatag taray pila ka mga commercials. Balik lang kita dugay-dugay. Hindi magkalipat ang libre nga Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din
ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito,
ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Philippine Standard Time, las 5 in punto. This time check is brought to you by Neurobion, helping through heroes with nursing herbs. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay, Tanduay. Aksyon! Radio! Aksyon Reports, first portion. Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 5 in punto ng atong oras. Good morning lang sa mga lead tuners. Sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga, ako naman ang inyo si Aksyon, Aksyon Rex Cantong. Aksyon! Radio! Congrats sa unang kadalagan sang Gilas Pilipinas kontra South Korea kagabi sa score nga 81-78. Mga kaaksyon, no? Sa padayon nga 2021 FIBA Asia Cup, mga kaaksyon, no? 81-78 ang kadalagan. Bali 81 Pilipinas, 78 naman ang South Korea matapos ang 3-point ni Sam Bilangel, ang bugal sang Bacolod kag Negros Occidental. Aksyon! Radio! Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 5:01 ng aton oras. Kantuan tanang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office ni may kang tanan sa mga katapos ang midyaho nakabulig kuno sa pag-solve sang kasong hit and run sa 69 anyos nga persona na kaligad nga si Mana dira sa highway sang Barangay Alihis, syudad sang Bacolod. Balita. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Aksyon Rex, good morning. Report kikan sa Bacolod City Police Office. Dako ang nabulig sang media sa pagsubar sang kaso nga hit and run. Nagligad nga sinimana sa tubangan sang Bacolod Memorial Park, Alihis Road, Barangay Alihis, sining syudad sang Bacolod. Sunod sa kay Police Captain Elmer Bonilla, hepe sa Police Station number 7, nagkadto personal ang driver sa Toyota Vios Silver ang kolor. Nag-ako nga siya ang nakabunggo sa tigulang nga nagtabok sa dalan sa Hunyo 12 sang kagahon nga nagresulta sang iya kamatayon. Hungod nga gintago sang kapolisan sa Police Station number 7 ang identity sang driver sa pangabayman sang iya sili pamilya. Sa panaysayon sang 20 anyos ka soltero nga taga Barangay Tangob, wala siya maglaom nga tao ang iya nabungguan nga sa una niya nga pagpati, ido ang iya nabungguan. Suno kay Bonilla, posible king konsensya ang driver kag sa makita niya sa social media dito siya karadesisyon nga magkadto ini sa police station. Suno pa kay Bonilla, Action Rex, posible wala ini magsungka gilayo sa kapolisan bangod na trauma pa ini kag may kahadlok sa pamilya sang iya ginbungguan. Kabalo pa naman, nagtabo sila sa insidente na ngayon tadaan bulig no, sa aton ng mga amigo sa kahanginan, pamagi diri sa media, sa naglain-lain niya talaga pa. No? So, lately niya lang ninabalaan galing siya na galing ginabombardiyo sa social media, kahit yung social media nagabulig man sa aton, kagang media naton nga. So, ang sa lakyan ni guba ni sang bumper, nag-ahod, kaga mismo nag-convince niya sa ilang nga bugang surrender lang kay magpakilala. So, hambal ko sa iya, Action Eric, na tanan-tanan niya mga obligasyon niya at tubangon niya niya para matapos niya kaso, and then tubangon niya niya ang posibleng criminal kaso nga ipa-file sa iya, and then civil liability. So, hindi permit mo to siya tubangon, pero subong nagkumisa na itong ilang pamilya nga kung pwede ariglo nila pag bayaran nila mga danyos perwisyo na himon na sa pamilya actionary. Pero ano sir ang rason nga nadugayan pa sir sa kamagsungka? Amo na ganito na ang niya daw na traumatized man siya kahit huwag siya ka nag-expect na tao kung nabubuan niya. Isang lately niya lang nakita sa new sa social media na nakapatay na sa galitang tao. So, away naman natin nagakuha niya tuot na ginamba niya kung hindi prote bilang tao. Kaga first time offender, posible ba si tuot ng malayo yung hambal. Kaga siguro sincere man siya kasi hindi ka hambal niya to actionary. Huwag man ito gini-mention ang ngalan niya kag kung ang taon tagani medyo nga ito nga dito palahid-lahid man ito sang salakyan gani kung ano nga klase salakyan. But siguro sir, ang rason siguro ti ba siya gintublag pa sa siguro sa konsensya? Kaya mo na siguro konsensya
media, kag mga tao man mismo diri sa area naton. Pasalamat kita sa media, sa social media nga mo gining number 1 nga nag-trigger diri nga nagpakita sa di sa police station Aksyon. Aksyon Rex, si Police Captain Elmer Bonilla, hepe sa Police Station number 7 sa interview sang Aksyon Radyo. Ang ining report ginadulong sa isa kaluwansang Santon Plus Herbal Soap, epektibo kag puno sang moisturizing formula. Santon Plus Herbal Soap, ginapalumok ang panit, ginapahamis ang kutis para feeling healthy skin. Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Report gikan sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa, naga-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Reports, first portion. Thank you. Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Daligid lang kay yari nang ato sining STL result, recap result mga kaaksyon. Ang kahapon ning resulta sa aton sining STL mga kaaksyon, no? Kagang aton loto result, yari na mga kaaksyon. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Mauna tanay sa recap sang STL result kahapon mga kaaksyon. Sa unang draw, 27 Jess, liwat 27-10, and second draw, 23 and 37, 23-37, kagang ika-third draw, kagabi ni, las 7, 25 size, liwat 25-6. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Kantuan ta naman ang resulta sang Mega Lotto 645, Mega Lotto 645, kag Grand Lotto 655, no? Mauna kita nay wala sang jackpot winner ho sa Mega Lotto mga kaaksyon, mga 25.1 million ang jackpot prize ini mga kaaksyon. Ang winning combination numbers nga mga mapalaron sa Mega Lotto 645, 16, 44, 27, 12, 39, kag 8. Liwat, 16, 44, 27, 12, 39, kag 8. Samtang sa ato sining Grand Lotto 655 mga kaaksyon. Sa Grand Lotto 655, wala man sang jackpot winner. So mga 29.7 million mga kaaksyon. Grand Lotto 655, 8, 53, 40, 29, 50, and 32. Liwat 8, 53, 40, 29, 50, 32. Yari na ang Lotto result. May lang pagpamatid sa mga kaaksyon ta sa banwasang Valladolid kay Police Major Wilfredo Binoman. Sir, may lang pagpamatid no? Sa team sang Valladolid PNP, sige na pamati sa aton sining pagpangalagad kay Police Major Wilfredo Binoman, ang hepe sang Valladolid PNP. Good morning lang, no? And morning lang sa kay Rochelle Torbela, may lang pagpamati Rochelle Torbela. Kay Madam Roth Gamala, good morning lang. Madam Roth Gamala, no? Kag sa pamilya ya dira sa Sipalay, pamilya Biliena, Culaler, kag Orbigoso. Si Roth Gamala sang Handumanan. Madam Roth, good morning lang, no? And morning lang sa kay Florencia Villacampa dira sa Puroka Mahimulaton, Barangay Banago. Halin sa kay Toto Aligin, may lang para kay Toto Aligin pagidili. Good morning lang, no? Halin sa kay Florencia Villacampa. Isabilita Hiroy, may lang pagpamati sa Purok 3 Sandumanan. Greet ko lang da si Yvonne Dokto Guanson sang happy birthday. Happy birthday Yvonne Dokto Guanson. Halin sa kay Isabelita Heroy, na? And sa kay Rosalinda Omison from DSB, good morning lang. Rosalinda Omison, no? Kag kay Puro Kape DSB ni. O sige, kay Moki Spanyola, good morning lang. And Aluna Cortez Dinsay, may lang pagpamati Aluna Cortez Dinsay, no?
Joval Trinidad, present na siya. Good morning lang, sir. And Marjo Arniho, may lang pag-monitor, Manjo Arniho, no? Tamyaw lang si James Nolan Banhao, Gerald Piera sang Galo Lacson. May lang pag-monitor. And sa kay Antonio Cervantes, ga-monitor na sila nga mga tinion sa San Juan, Puerto Rico, Norwegian Joy. Greet ko lang si Lorna Caglino Cervantes sa Purok Brotherhood, Barangay Sumag, Bacolod City. Safe gid mga ka-aksyon number 1. Thank you, Antonio Cervantes. No? Thank you, good sir. Dodds Dalida, good morning. Hidlaw man ta kay Aksyon Fred sa langga ba? Monitor lang kami di sa imo. Thank you, Gidods Dalida. Basi boss, ara na siya. Idilaos, may lang pagpamati kag Nanay Isabel. Good morning, man. Florencia Villacampa, good morning. Dira sa La Union, mayong agagid, no? Antonio Flores, gatamiyaw sa Itaksiman, ga-monitor na sining mga inoras. Kag tanan nga mga drivers, sang Itaksi, mga kaksyon alin sa kay Antonio Flores. Arnold Bidayo, may lang pagpamati. Arnold Bidayo, Madam Elizabeth Malaka Gamala, good morning lang. Marian Paragiton, sang Purok 18, Barangay La Granja, La Carlota City. Kay Martin Aliling, may lang pagpamati. Teresa Locsin, sa Kuwait, Salwa, Kuwait. Thank you so much, Gid Teresa Locsin. Kay Otay Benedicto, may lang pagpamati dra sa kapihan ni Tay Ramon Arcillo sa Barangay San Jose, Palay. Thank you, Gid, Tay Otay Benedicto, no? Kay Otay Benedicto, no? Sige, Lito Dayap, may lang pagpamati. Lito Dayap, kay Aida Alunan, good morning lang. And Janelle Cartel Bilyote sa Central Maaw, Bakyas Mansilingan. Gali ka, Bilyote family dra sa Central Maaw, no? Nagapamati sa sining mga inora sa kay Jonel Cartel Bilyote from Barangay Mansilingan dira sa Bakyas, no? Ayos sa Humalumina, good morning lang sa Barangay Tangob, good morning. Joval Trinidad, ara naman siya. And Mr. Melili Oligo, good morning lang. Ami Agustines Baron, kay Ridel Saiker, good morning lang sa pamilya Saiko, taga DSB, no? Ayos, kay Jinky Dialagdon, may lang pagpamate. Sa kay Vanessa Mayo, Alex Montesa, Mr. Melili Oligo, Bia Jonathan, Michael John P. Season, Dennis Richard Tiboroma, kag sa taga Phase 1, kag Phase 2 sa Country Homes. Ay, pwede. Sige, alin sa kay Inday Jinky Dialagdon. And Kagawad Imbong Jocampo, may lang pagpamate. GR Pilayo, ga-monitor sa Singkang Airport. GR Pilayo, no? Kay Nonoy Nonoy, thank you, Gid Nonoy Nonoy, no? Mr. Milili Oligoran. Sa Smampadi sa Mayo, morning lang. Good morning lang, no? From hot summer weather sang Minnesota. Ay, pwede. Vanessa Mayo. Good morning lang, no? And Marlon Villaruel Mendoza sa Hosto Family sa Hacienda Salamanca, kay Dandy Mendoza kag Dodoy Melgar Kopingko, may lang pagpamatilin sa kay Marlon Villanueva Mendoza. Victor Togaf, salamat gid sa mainit nga kape, Sir Victor Togaf, no? Morning lang. Kay Evelyn ni Pumusino, mayong aga. Uy, gid ang sa babaw na lapakan na siya, no? Sige, karon naman ang iban, dugay-dugay, mahina ang kalaban. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, la 5:13 na nga tunuras. Sige, pagbalik naton kadtuan tang balita sa City Hall. Upod kay Aksyon na Dale Salazar pagkatapos lamang sini. Sample Plus. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila count
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order, Executive Secretary Major Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay ang mga kahitangan. Responsable ang pagbalita. Tagdayon na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamang itang palamating. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region wide mga palagad kita sa Rabilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi
ng katotohanan para sa kapayapaan hindi lang sa siyudad ng Bacolod kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada
ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsay ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, kagaya na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad. Pabalik kita diri sa aton sini nga pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time la 5:26 ang aton oras kadtuan tanang balita ni Aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center ni may kang tanan sang gunian panlunsod ginaprubahan ang resolution nga nagapangabay sa City Legal Office nga i-monitor adlaw-adlaw ang operasyon kag aktibidad sa beach resort sa Sumag River. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Balita City Hall. Sa detalye sining balita, Aksyon Dale Salazar, mayong aga. Bago Action Rex, ginaprobahan sa sangguniang panglungsod ang resolusyon nga ginaduso ni Bacolod City Councilor Carl Lopez nga nagapangabay sa Bacolod City Legal Office pagiman sa Office of the City Mayor nga adlaw-adlaw nga i-monitor ang pagkumplay sang CDO kon cease and desist order nga gin-issue batok sa operasyon na kag-aktibidad sa gina-develop nga beach resort sa may Sumag River. Sa original nga resolution ni Lopez, chair sang Committee on Environment, ginpangabay sini Action Rex ang City Legal Office nga i-monitor ang aktibidad sa kada semana, pero nagsuwestyon diri si Councilor Archie Baribar nga kung mahimo-himuon nga adlaw-adlaw ang monitoring. Kinpahayag ni Lopez nga apisar nga mayara sang CDO nga gin-issue ang syudad. Base sa iya monitoring Action Rex, may mga report nga may mga movement sa gihapon sa mga lugar. Nagsuwestyon man si Councilor Baribar nga mag-deploy sang tawo nga residente sang barangay para i-monitor ang aktibidad kag maghatag sang opisyal nga report. There are reports that there are some movements there in the city, in those particular areas, and I have already called Andy Takulod about 2 or 3 times, calling his attention, and he said he would comply, Mr. Chair. However, many of the lessees of his not any permits from the city licensing, which is why it is very important. A latest complaint coming from the barangay Captain Rodney Carmona, also of Sumag. I said it's important that the City League should really monitor its compliance, Mr. Chair. Nabatian si Bacolod City Councilor Carl Lopez. Hindi magkalipad mga ka-aksyon nga maginoon sang
Ang reaksyon niyo sa Bacolod City Government Center. Aksyon dahil Salazar una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Reports, first portion. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 5:29 aton oras. Salamat gid Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Ang ining problema sa beach resort sa Barangay Sumagno nangin mahipos yang DNR parte sa sining ginhimo sang pangutod sang kahoy kag pag-encroach sa pila ka mga baybayon dira sa Sumag River. Way gidya ka komentar ang taga DNR parte sini nangin mahipos ini sila. Siling nila no gidayhan mga sirs, ano gidayhan ang sa likod sini nga daw kahipos ya ang city lang nagakotibaw kay engineer Takulod nga ini nanuyang sa isang DNR parte sini ay kasadya. Sige, daligid lang mga ka-aksyon, standby sa report na aksyon na Marlon Hirubia sa Kapitolyo pagkatapos lamang sini. Ining Santon Plus Herbal Capsule. Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Live-attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan. Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiyang ito laban sa COVID-19 ay ang galing sa Moderna, Pfizer-BioNTech, Arcturus Therapeutics at Inovio Pharmaceuticals. Ang protein-based na uri ng bakuna naman ay gumagamit ng protein structure o ang material na bumabalot at nagsisilbing outer shell sa virus na nagdadala ng COVID-19. Kapag nabakunahan, nakikilala ng ating immune system ang bagong klaseng protein na ito at agad na gumagawa ng antibodies laban dito. Sakali mang may makapasok na virus taglay ang kaparehong protein na ginamit sa bakuna, maliit na ang tsansa na magkasakit dahil kaya nang gumawa ng antibodies na siyang poprotekta sa ating katawan laban dito. Ito ang teknolohiyang ginamit para sa mga bakuna mula sa Novavax Incorporated, Clover Biopharmaceuticals, Vaccine Proprietary Limited, Anwick Geoffrey Longcom Biopharma Company, Adimmune Corporation, at iba pa. Ang viral vector ay ang pinahinang bersyon ng buhay na virus na hindi kapareho ng SARS-CoV-2. Ngunit may taglay na genetic material galing dito. Kapag nabakunahan, ang vector na ito ay nagbibigay ng instructions o mga tagubilin sa ating cells na gumawa ng kopya ng protein ng virus na nagdudulot ng COVID-19. Ito ang nag-uudyok sa ating katawan na gumawa ng immune cells na siyang makakaalala kung paano lalabanan ng virus sakaling ito ay makapasok sa ating katawan. Ang teknolohiyang ito ang ginamit para sa mga bakunang mula sa AstraZeneca,
CanSino Biologics, Gamaleya Research Institute, Janssen Pharmaceuticals, at iba pa. Patuloy tayong maging maalam at mapagbatsyag. Abangan ang iba pa naming updates tungkol sa COVID-19 vaccine trials sa official channels ng Department of Health at Department of Science and Technology. Res Bakuna, kasangganang bida. Sama-sama tayo sa Bida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Bida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Bida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Bida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Bida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Bida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig.
Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng 2nd bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination!
Lifebuoy. Naghugas ka na ba ng kamay? Wash hands regularly with new Lifebuoy. Now in the Philippines. Aksyon Radio. Aksyon Reports, first portion. Pabalik kita diri sa aton sa nga pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time la 5:44 nga oras kadtuan tanay balita ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Balita Kapitolyo. Ini may kang tanan sa Negros Occidental naka-record sang 3 kasunod-sunod nga adlaw nga pagnubo sang COVID-19 cases apang may 8 pa ka mga bagong nagkalamatay sa detalye sining balita. We have Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Masubok-sabong ang balita para sa Negros Occidental kung kasos ng COVID-19 ang paghahambalan. Bagod may ara sang 8 ka mga nagdugang nga bag-o nga mga nagkalamatay. Ini ang datos nga ginpagawa sa Provincial Incident Management Team o kung na PIMT na pitsahan Hulyo 16 tuig 2021. Ang bagong kaso naglabot naman sa 161 sa karon. Ang kanamuon sang aktibo nga kaso ang yara sa 1,771 ikatatlo ini nga adlaw nga sunod-sunod nga pagnubo umpisa nagligad nga Hunyo 12 sa gihapon sa record nagapakita nga tanan nga 31 nga mga banwa kag syudad sa bugos nga probinsya ang may aragid sang active cases sa COVID-19. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinovia. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:46. Salamat gid Aksyon Marlon Hinovia sa balita gikan sa Kapitolyo. Rektaon lang siguro si Aksyon Alvin Graba sa patrol. Ini may kang tanan sa mga police report kagiban pa nga mga balita nga natipon sa aton sining nga patrol. We have Aksyon Alvin Graba. Balita sa patrol. Sa detalye sining balita Aksyon Alvin, good morning. Aksyon Rex arestado ining isa ka bakulod noon sa ginpatigayon nga bypass operation sa mga otoridad sa barangay diri siyudad sa Victorias. Ining suspect ang ginakilala kay Diosdado Diga, 36 anyos, kaga residente sa barangay Banago, diri sa siyudad sang Bacolod. Sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpus. Ining persona kabig man nga street level individual, kaga naaktuhan gid sang ila siningahanay nga nagbaligya sang illegal nga droga. Din na-recover diri sa mga otoridad ang 8 ka plastic sachet isang suspected shabu. Kinabulubanta 3 ka grabo ang kabugaton nga may estimated market value nga 20,000 pesos. Sa dugang paginaton nga balita, halos nagaginuto karon Action Rex sa Police Station number 3 ining 8 ka mga persona matapos nadakpan kagabi sa illegal nga panahor sa duha ka separado nga lugar sa siyudad ng Bacolod. Las 6:30 kagabi sa Purok Kakasya na Barangay Mandalagan, arestado Sanday Reynaldo Doremon, 44 anyos kag duha pa ka iban. Lunsay residente sang Purok Kakasya na Barangay Mandalagan ni matapos naktuhan sa mga kapulisan led by Police Corporal Carl Brian Kabugwason nga nagahampang sang tongits. Na-recover sa mga otoridad dining isa ka playing cards kag 165 pesos silbi nga bet money. Pero pila lang ka minuto, Action Rex liwat nag-strike na naman ang mga kapulisan sa area naman sang Purok Pag-isa Barangay Batas na aresto man Sanday Jesus Palacio, 59 anyos kag 4 pa ka iban samtang nagapatigayon man sang illegal nga panahor, partikularmente ining pusoy na recover sa mga kapulisan. Isa man ka playing isa ka set sang playing card kag 125 pesos kinapatihan bet money. Report sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Reports, first portion. Salamat gid sa report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:49 nga oras daligid lang mga kaaksyon matag tanay pila ka mga commercials balikan kulang kamo dugay-dugay. D3 Bayo. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito,
Isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask
upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sa pahanundom. Aksyon Reports, first portion. Pangot na ta sa atak ng alas 6, mga kaaksyon, alang-alang na ta sa tiyempo. Kita-kits na lang kita buwas diri sa inyo sining palatuntunan. Salamat gid sa inyo sining pagpakigupod. Standby na sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Igasunod na sa dili lamang madugay upod kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Abuso. Sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga, ako naman ang inyo si Aksyon, Aksyon Rex Cantong. Maayong aga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.